Hi, ako po si Frank ng Panlasang Pampanga. Welcome back sa aking channel. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe ka na. At huwag kalimutang i-share ang aking video. So, samahan niyo akong magluto ng merienda. Pancit Bihon Canton Guisado. So, tara, umpisahan na natin. Mantika. Garlic natin. Sabihin na natin yung ating sibuyas. Sunod natin yung ating chicken. Bali, yung ginawa ko sa chicken, nagpakulo ako. Pinakuluan ko yung chicken and then para makakuha ako ng chicken broth. Tapos hinimay ko siya. Yan ang aking chicken. Then soy sauce. Yung pepper natin. Ngayon, lagay na natin yung ating chicken broth. Hayaan natin kumulo. Tapos, ilagay natin yung ating bihon. Takpan natin. Tapos isunod na natin yung ating gulay. Carrots. Yung ating beans. Sitsaro. Yung ating bell pepper. Yung bell pepper, ano yan, optional lang yan. Mahilig lang ako talaga maglagay ng bell pepper sa pancit. Tapos isunod na natin yung ating repolyo. And then yung ating canton. So, takpan muna natin. So, luto na to.
Yan yung ating pancit gisado. Ito na yung ating pancit gisado. Maraming salamat sa pagsubaybay hanggang sa muli. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang aking video. Salamat! Thank you for watching!